Mga kainday, ngayong araw ay magluluto tayo ng balatong dahil weekend ngayon. Ayan, lulutuin natin mga kainday. Atin na siyang papakuluan mo. Yung tubig, ilagay na natin yung bali 2 cups yung lulutuin natin mga kainday dahil medyo matagal tayo hindi na nakakatikim ng balatong or munggo. Matatakam tayo. Ayan mga kainday, hintayin lang natin yan na lumambot. Yan, okay na yan. Ayan mga kainday, kuha tayo ng panghalo natin sa ating balatong. Ayan mga kainday. Mga kainday. Ayan mga kainday. Ready na. Okay na siya. Ready to gisa na mga kainday. Mga kainday, naka-ready na yung sibuyas, luya, bawang at kamatis at ang leftover na manok, dibig ng manok. At syempre, ang ating balatong na nilaga at ang magic sarap, galing pang Pinas. At ang bagoong namin naghihingalo. Wala na mga kainday. Yan na lang. So, pero pwede pa yan. Ayan, magigisa na po tayo. Bawang, luya. Natin ang sibuyas, mga kainday. Ayan. Sunod natin ang kamatis. Ayan. Hintayin lang natin na matunaw yung kamatis. Yan lang. So, halik-halik lang. Wala natin ang nang bagoong. Wala na mga kainday. Yan lang. So, halik-halik. Ang manok, mga kainday. Yung sahog natin manok. Natin ang balatong. Ayan. Ibigta natin ang mabuti na kainday para yum siya. Dahil weekend na yung mga kainday ay magluto tayo ng balatong. Yan. 2 cups ito mga kainday. Kaya sobrang dami. Ayan. Yung panghalo nating malunggay. Ayan. Mga kainday, ilagay na natin ang pampalasa, pampasarap. Magic sarap syempre. Good. Natin ang malunggay mga kainday. Ayan. Siyempre, hiwasan namin mabuti yan mga kainday. Ayan ang finished product, mga kainday.